again, Ruma, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna show you how do I make my eyebrows. Every time na pupunta ako sa mall, sa work, ayan, ganito po yung kilay ko. Kilay goes. Kilay is life. Ayan, kilay lang po talaga tayo ngayon. So nag-makeup lang po ako para medyo presentable naman tayo. So, para sa ating mga karampas dyan na hindi pa gano'ng marunong magkilay, ayan, manood po kayo. Ang madalas na ginagamit ko pag nakikilay ako ay EB Pro Brow Duo. Ayan, nabibili po siya sa Watson in any Mercury drugstore sa halagang $189.90, I think. Ayan, itong madalas na ginagamit ko kapag nagkikilay po ako sa work ko, paglalabas ako ng bahay, pupunta ng supermarket. Ayan, yun ay ang ginagamit ko. Yung kulay niya ay si Play. May dalawang kulay kasi yan eh. May Pure at Play. Oo, Play. So, ito Play po siya. Ayan. In a word of duo, ayan, duo siya. Kasi mayroon siyang pencil. Ayan. Medyo mahaba yan before. Yung maiksi na kasi gamit na siya. Ayan. Then the other side, ano muna natin. Baka kasi maputol. Ayan. Andyan yung powder. Tsaka maliit na sponge. Saan dito tayo magdudot-dot para maglabas ng powder. Siya yung mag-fill out sa ating brows. Eyebrows. Ayan. So, start na tayo. Una, ayan, gagawa muna kayo ng outline. Ayan. Yung gusto nyo outline, yung gusto nyo sa kilay nyo. Kasi napansin nyo, diba? Di maintindihan yung kilay ko. Nagsisihan ko nga, dapat ng bata ko, hindi ko muna inahi. Masyado ako nagmadali.
karampas, tapos ko na ginawa pati kabila ng kilay ko. Ayan, posing. 1, 2, 3, Oh yeah! Ayan mga karamba, tapos na ang ating kilay goals. Sana nagustuhan ninyo. If you like this video, kindly click the like icon. At sa mga viewers na di pa nagsusubscribe, please do click the subscribe button. See you on my next vlog. Bye!